Nagko-commute ako sa tuwing may importante akong lakad o kaya kapag niyaya ako ng kaibigan ko na mamasyal. Ako ay nagko-commute halos araw-araw. Kadalasan sinasakyan ko jeep, FX, tren, and bus. Masakit man isipin pero hindi pa ganoon ka-accessible ang transportation sa Metro Manila. Siguro nasa punto pa tayo ng implementation, hindi pa na-implement lahat. Okay sana, okay ang transportasyon, okay naman sana sa dali. Ang problema lang kung paano sumakay at i-handle kami ng mga driver. Since the implementation of the law, BP 244, to now we can't even say that we are 50% compliant. So talagang hirap pa rin mga kapatid natin may kapansanan. Well, from experience talagang zero accessibility. You have to, you have to take chance, otherwise you cannot go to the office or talagang high risk. Meron nakakaalam sa batas, meron din, at mas marami yung walang alam sa batas or walang pakialam sa batas. Pero kahit papano, meron pa rin mga taong may puso at binibigyan ng priority yung may kapansanan. Task force is continuously striving to fully implement the law, both BP 344 and 7277. Pero ayun nga, talagang mahirap na-implement kasi kulang pa, kahit kulang rin kami sa standards for accessible buses, standards ng accessible jeep, standards ng accessible taxi, standards din ng accessible tricycle. Ang masasamang naranasan ko sa pag-commute ay ang una ay sa jeep. Minsan isang beses pumara ako ng jeep. Talagang hindi nila pinaparang kapag nakita nilang naka-wheelchair. Siguro inisip nila malaking abala saka sa espasyo ng sasakyan. Naranasan ko nung ako sumakay sa tren, may mga times na napilitan akong bumaba sa dalawang magkahiwalay na istasyon dahil may sign na atakihin na ako ng epilepsy. Tuloy-tuloy pa rin naman ang trabaho ng DOTR Task Force on Accessibility. So, may ipagbigay alam sa mga kapatid natin na ipinaglalaban pa rin natin sila. Lalo na para sa kanilang pag-araw-araw ng biyahe. Matutulungan ko ang mga disabled sa ganitong paraan, kagaya ng pagpaupo sa upuan, pagsasakay sa jeep, sa taxi. Makakatulong ako sa mga PWD sa pamamagitan ng pag-offer sa kanila ng, for example, pagbitbit ng gamit nila, pero usually yung pag-alalay sa kanila sa pagbaba ng hagdan or pag-akyat ng hagdan. Pinakamagandang paraan to help them is to prioritize yung mga upuan nila, lalo na yung may mga problema sa paglalakad. And alalayan sila sa pagbaba at pag-akyat ng sasakyan kung kinakailangan. Makakatulong po ako sa mga PWD sa pamamagitan ng pagbibigay sa kanila ng daan kung sila ay sasakay. At kung halimbawa naman, nahihirapan sila sumakay, pwede ko silang alalayan. Ako, pag nakita kong tatawid sa kalsada, matanda man o bata o disabled, tulungan ko sila. Sa kapwa namin commuters, naiintindihan naman namin na kailangan nyo rin makasakay. Pero hindi po tayo parehas, kami po ay disabled. Hindi po namin kaya na makipagsiksika na katulad ng ginagawa nyo. At kapag pipilitin nyo pa po kaming sabayan, maaari pa po kaming madisgrasya. Huwag tayong mag-assume. The best is, tanungin natin kung paano natin sila matutulungan. I-treat kami ng tama. Kasi yung iba, pag sinabing PWD, pagkakaisip lang nila, isang bulag, pipe, o kaya bingi, o pilay. Yun lang ang binibigyan nila ng magandang pagtrato. Pero yun sa mga hindi nakikitang kapansanan, katulad sa aming mga may epilepsy, hindi nila basta binibigyan ng magandang pagtrato.